Gaulan, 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 ulan. Hello everyone, it's me Kristiano Pablo, and welcome back to my channel. And for today's video, kay nakita niyo sa title, may talks about us sa akong 20 facts about me. 20 facts, 20. Let's get right into the video. Number 1, my real name is Kristiano Pablo Imbalsado Ricapaza. Ngayon. Number 2, my age is 17 years old. Ito lang ko, April 17. Number 3, my favorite fast food is rice. Burger pa dyan. Number 4, I like eating fries with gravy. Wala gravy, ketchup pa lang. Number 5, I love sleeping. Yes, I love sleeping. Hours later. Hi guys, good morning. Atulog mo ito. Number 6, sa pagkain ko, like, gamayng disorganization, gamayng dissatisfaction sa butang. Kaya hindi lang ma-organize it. Aba na nang pili na ako ma-prefer sa butang. Once masapot ang ganit ko, kaya wala na po rin ako the whole day. Yes. Number 7, I like making videos. That's why na ako sa YouTube. Number 8. Number 8, every time maligo ko kayo, maabtan ko mga 30 minutes. Wala lang. Gusto lang ako magdulag tubig. Tubig ra. Dili siya. Di manggod pasabot kung ako naibog ni mo kinanglan sa gyud nga maibubod ka na. Gusto mo ito? Nanganang gusto-gusto. Jud. Number 9. Basta mag-prepare ko sa nung sa example, nakoy ka ng utuan. Mag-prepare ko, maligo na sushoy. Mabtan ko mga, pero 2 hours is still natin. Marag siya. Wala ko natin na ako. Di manggod pasabot kung ako naibog ni mo kinanglan sa gyud nga maibubod ka na. Dalma na? Gusto mo yun? Gusto ko yan! Next! Mahalo ko ngitngit, basta ako rin ito. Number 11. Di na kumukuhan sa akong kamot, kaya nakaligo sa akong kamot. Ang 11, ano na naman ako ikuhan sa akong tail, no? 11 na? 11. No, 11 na. 11. Wala, kahugas akong tail. Number 11. Page genre na ako lang sa mga movies, kaya drama, romance, dayon. Kaya mga mystery, bika na nila kasol-sol, something like an anak, ay namatay na niya, namatay si Juan, nabutin si Pedro. So, ako ng inspector, detective, show-if. Kumalang kami na na! Ano mga plot twist na? Sus! Number 12. I really hate cockroach. Like, nagka-goosebumps ko. Klaro ba? Goosebumps. Kaya nabura na mulupad na. Naglangat ako ano, basta mulupad na. Number 13. Di ko kabalo mo dula ng mga dula karamita. LG, OS. Donkey ko basta kanyang dula. Nisbitan, promise. Pinalong ko. Di kabalo mo dula. Madula ang feelings. Di manggod pasabot kung ako naibog. Gusto mo yun? Gusto nito. Ano mga guto-guto, ganun mga na. Number 14. Daling ako masumahan sa mga games. Dito ko maabtan o one day. Number 15. 15 eh. Number 15. Mahilig kong kape. I really love kape. Like kape. Like mga kapiranggot na care, kapiranggot na love, kapiranggot na feelings ninyo. Di manggod pasabot kung ako naibog ni mo kinanglan sa gyud nga maibubod ka na. Number 16. Mahilig ko magtanaw ng mga satisfying videos. Wala lang, found it satisfying. Number 17. Nasa yung mga white hairs. Nasa yung white hairs. Ano yung makita? Ano mga white hairs? Basta muna to siya. Number 18. Atong grade 10. I know. Apil ang grade 9. No, apil pong grade 8. Wala lang. May aprang mga deals nga wala kong na-read. Number 19. Dili ko mahilig mag-read o dili ko mahilig kayo magbasa og books. Di lang ko ganahan sa magbasa og books ka ng may plot twist. Pagka man predictable ba kayo ang twist, abi na kong lahi. I prefer more sa movie. At last. Number 20. Basta mag-watch ko movie, I really hate nang ka nang pangutana ka na dahil chika mo ito ng kaban. Together mo, inasya. Kaman basta man. Nagtanaw na mag-movie. Mingon, alam mo, unsa na siya dira? Alam mo, nung naman siya ni Ambak dira. Unsa na dira? Nasunod na siya anang agay. Nasunod siya nang apurtahan.
happy still knowing na first time may nagtanaw ato nga movie pa man sige tungutan na. Kasi malay na mo unsa may tubag. Okay guys, mga na to guys. Na may 20 nga facts nga naibawon sa ko karon. That's all, thank you, and if you like this video, kindly give this a big thumbs up and subscribe for more videos and click the notification bell to be notified when a new video will be uploaded. Really comment down below and share this video to your friends, and don't forget to follow my social media accounts at Kristiano_Pablo. Again, this is Kristiano Pablo saying, ayaw problema ang problema, huna-huna kang sa mahim solusyon, anak. Smile ko, dapat happy lang, di ba? See you in the next video.